Hello, hello mga kabeshi! Mga gak. Yan. Mga gak. Di ba? Pagkanta-kanta tayo, ganun. Ana, adangatan, mangmangagda, kumbaga ilang kadi mga kabeshi, no, mangmangagda. Ang konsamot ni. Ikas dyan. Pasensya kayo, naringkor no, di pa nag-live tayo kot aldaw. Ato ti makaringkor si kayo. Namet ko matirabi ingom niya ay karo. Nagtamot ka dati free time tayo, ganun. Oh, sino dagiti agbubuya ditan? Hindi mo't makikitan. Dahil lang kang bata ko. Adamay sa nga ay 1,000 nga viewers tayon. Di ka man pa lang din. Kasi malagpig sa pick up na ati video tayo. Video. Mm, 2,000 viewers. Big sa pick up mo. Puro man ang naka-live na kami. Away pa niya. Sana all nagtatawag ate. Mangmangagnak anje. Ibaga maading ko ano mangmangagnak na kanta tayo. Patasan tayo mamutagkanta baset no kasa no. Bird of pick up pati cellphone tayo. Okay, the 3,000 viewers tayon. Hello, Angie! Kamusta? Nagado nga puso mo aya. May katitag kantata. Kada 5,000 viewers ay. Agkanta-kanta tayo manmot. Sano atoy? Burgang basit. Tabaring makakotay. Hindi na kaya yung may isang cellphone. Okay. Siguro tayo pati 10,000 viewers sa tayong top kanta. Okay, kasi agrararot mo tayo yung boses tayo. Uy, natin mangmangig ka, nagpintas talaga ito yung manang ko. Just kaya din ko. Di kaya mo nga siya umala kanyam. Umala na kanyam, ganun. Ayan.
Thank you very much, my dear. Kung ano din namang manggagamin ka, kwa. Okay? Ngiti kantaan tayo, nagidi-request da idi, kaano aja eh. Kanta-kanta tayo. Pasensya kayo nga kabsat kayo niya. No, kasi gamin nga daw kat amoy yung awan iti mako tayo nga makubong iti ko tayo so nagre-ringgor dati karuba. Nagdadagamin na naggaputa nagburas. So nga naping pas tipik up iti pa nagkuha tayo no kano kas tilaan. Okay. Padasan tayo man tagkanta bareng mayat. Ay, Diyos ko, aya. Hello? Hello? Hello, Angie, nga napintas. Share garod mo din, ah. Yan. Kaya naman, napigsama. Yan. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Di ko mahinto pintig ng puso. Ikaw, pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw'y ibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Ayun. Punakangat nga ito mo, pakpakanta na kanya ko. Makapa-in love. Charat! Humihinto sa bawat oras ng tagpo ang pag-ikot ng mundo. Ngumingiti ng kusa aking puso pagka nasagot na ang tanong. Nag-aalala noon kung may magmamahal sa'kin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa ko umibig ng ganito ang nasa isip. Makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Pa-shoutout bakit? Punana niya. Bakit Elizabeth de la Rosa, Abad Bruno? Shoutout dyan. San Juan.
Share dan Bakit. Thank you so much, Bakit. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Thank you for sharing, Bakit. Elizabeth De La Rosa, Abad Bruno. Mind baso yung nasa taas, yung green natin. Tilada. Okay. Next song tayo. Thank you for sharing. Wait lang Don't forget to subscribe my YouTube channel, Fel Music Lover. And follow na rin po sa ang aking Facebook page, Fel Music Lover also. Thank you so much. Pa-shoutout amin, ngagbibilag dito San Juan. Pa-shoutout din. Amin, ngagbibilag dito San Juan. Shoutout kada kayo amin. We, nagpindas nagbilag tatan kakamsat takas tini. Napigsa ti init. Napigsa iti init tayon. Hanga kasla idi nagpakwa kami ti mais ngagnek todo. Fel Music Lover. Wait lang kakabsat mo yan. Basit pa'y tagbuybuhet at tatakwan niya handa nga ato ti trabaho may mait nga tunurabi ikuma. Ana? May mait ko mga tunurabi. Di pa nag-live tayo. Ngamne, kastimod. Ayan. Live. Buya kayong kakabsat. Pa-subscribe and follow na rin ang aking page at YouTube channel, Fel Music Lover. Naimbag nga bigat yung amin dito San Juan. Good morning kini Sir Jason Kalangan. Ano man nanti si daan ng Sir Jason. Request man ding Blue Kentucky Girl. Kuna na niya Kim ni Lazarna. Okay, kitang tayo sir. Okay, wait lang. Blue Kentucky Girl. Baring adda. Blue Kentucky Girl. Okay, bumalas sila kiti mayat. Kentucky Girl. Karaoke. Ganda naman ng tita ko. Kasing ganda ng boses. Thank you so much, naning. Okay, balse. Baring iso daytoy. Balse. Ayan. Ngamhan samat nga karaoke. Datoy kukuan tayo. Ayun. Mayat. Karaoke. Okay, bumalik si Timayat. You left me for the bright lights of the town. A country boy set out to see the world. Remember when the city light shines down, that big old moon shines on your Kentucky girl. I swear I love you by the moon above you. How bright it is shining in your world. Some morning when you wake up all alone, just come on home to your blue Kentucky girl. Okay, thank you for requesting ate Madam Kim D. Lazarna. Nice voice ding. Thank you so much, Madam.
Don't wait to bring great riches home to me. I need to die on my rings or fancy pearls. Just bring yourself, you're all I ever need. That's good enough for this blue Kentucky girl. I swear I love you by the moon above you. How bright is it shining in your world? Some morning when you wake up all alone, just come on home to your blue Kentucky girl. Okay, thank you for requesting the blue Kentucky girls, Madam Kemni. Matik mabalik ka sa tinagan mo, Madam Lazarna. Thank you. Ado kami nagbibuya dito Ken ka Baket. Ado kami dito balay. Thank you so much, Baket. Thank you so much for watching. Agyaman na kiti Ado. Thank you for the watch for the 7,000 viewers. Okay. Stuck on you? Nga para kada kayo amen. Try tayo nga kantaan ni Stuck on You. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Needing a friend and the way that I feel now, I guess I'll be with you to the end. 'Cause I'm on my way. Mighty glad to stay. A single Yellow Rose Mandeng. Thank you. Okay, Madam Leonie Rose Natividad Agustin. Noted po. Next song, A Single Yellow Rose. I'm stuck on you. Been a fool too long, I guess it's time for me to come home. 'Cause I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. 'Cause I'm on my way. Mighty glad to stay. A midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. Back at my troubles stand, and I'm trying them all away. Because this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Needed a friend, and the way up and now, I guess I'll be with you to the end. 'Cause I'm on my way. Okay, thank you so much. Okay, our next song is A Single Yellow Rose. Okay, thank you so much for the 20,000 viewers. Okay, shoutout dyan kay Lakay Junji Delphin Maralit nga datas Quezon itata. Okay, madik makita na kita agbibuyan ni kakabsat. Wait lang, when kitang tayo A Single Yellow Rose. Okay ngay, wonderful tonight mo tunan. A Single Yellow Rose.
Wait lang, when a single. Baring adda kakabsat at is request ni Madam Leonie Ross Natividad Agustin. Karaoke, baring adda. Nakto, walang karaoke, Madam. Awanti karaoke na ate single Yellow Rose tayo. Puro lyrics lang siya. Try tayo ate, baring adda. Try. Okay, agbal sa iti mayat. Nagitikat nga, nagmayat ko mga ibal sinod naman ng ti budbudaan tayo na na. And I woke this morning, imagine my surprise. On my pillow lay a single yellow rose. I smile, but when I read the card, the teardrops in my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you have found another, and would never cross my mind you'd be untrue. So today, as I was sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. Pa-request, bakit kusilapan ka? Bakit Elizabeth? Okay, kitain ta bakit no kayang-kaya ta kini kitang ti boses ko agawan-awan. Ang nakaarangkada tinangangataw. Did you know that yellow rose, it means you love someone forever? And did you know they say forever I'll be true? Why did you have to go astray, leaving true our love away? Where did you leave a single yellow rose? You couldn't tell me to my face that you have found another, and would never cross my mind it would be untrue. So today, as I was sleeping, you left me here alone, when you said goodbye with a single yellow rose. Yes, you said goodbye with a single yellow rose. Okay. Bakit? Ita ko silapan ka? Nagado kayo nga nag-request? Katni, kasano nga ti boses ko, madi mga nakaarangkada. Baka not may babain tayo. Kababain. Tsaka niya naga namanin, numabalin, kanta ka iti video latan, tapos ipost kon to ulit. Tap no makapaarangkada ti boses tayo. Tat ni, nagpapaparaw na gamin, nagpaparawak. Okay, wow, na-miss ko boses mo ding, Rowena Pilius Marquez. Thank you so much, madam. Pa-share na rin po ang aking video. Okay, kantayin tayo tayo. Nagkikwad ang Alocanon. Hala apo. Okay, jadi kantayin tayo ngayon kwada tayo. Nauma. Bakit?
Bakit, Elizabeth? Ipapakasta ka, di pa ila, niya na gananta ko silapan kay video tulatan, tapno makakuha tayo. Okay, our next song, napna pa na, no, makakadin. I-video ko silapan ka, madamdam mabasit. Lalo makapaarag ka, agarang ka din ang kanta. Tagtakder na kabsat. Share, share, share. Share yung takabsat ti live ko. Napnapan na mapay itak ka lang agparan. Sinapsapol ka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, imbatinak ngagmay maysa. Aniyak di mo kinaya, wenuin ka kinagura. Napnapan na mapay itak ka lang agparan. Sinapsapol ka, hindi ka man lang makita. Bimanaw ka, inbatin na kaagmay maysa. Aniyak di mo kinaya, wenuin ka kinagura. Umakan, no umakakadin, taapay akas taka, jaka din napatigin ka. Naragsak ka kadin, di nak makita, minamaag nga aya, ang angaw asar sarita. Sa payagbalsi kami. Huwag baka, di balasem to may kanta. Pasensya kan, bakit? I love you! Thank you so much for the 50,000 viewers. Pa-share na rin po. Thank you, thank you. Napnapan na mapay itak ka lang agparan. Sinapsapol ka, hindi ka man lang makita. Bimanaw ka, inbatin na nga agmay maysa. Aniyak di mo kinaya, banuin ka kinagura. No umakakadin, taapay akas taka, jaka din napatigin ka. Naragsak ka din, kadinak makita, minamaag nga aya, ang angaw asar sarita. Taapay akasta ka, jaka din napatigin ka. Naragsak ka din, kadinak makita, minamaag nga ayan, ang angaw asar sarita. Okay, thank you so much. Okay. Nya ti balsi nga bagbagad nya balsi ka di pinapintas nga sa lain ay. Ay wala nga nagkanta ti promise me, nya kada ti promise me nga dayjay. Karaoke nya dati ka di nga promise me nga request na Ate Maylin. Ate Maylin, napo sino ti tumatawagan nga. Good morning, this is from OWA Tugigaraw. May I speak to Ma'am Marifel? Ay, yes po. Okay, Ma'am Marifel, tanong ko po, nasaan po kayo ngayon, ma'am? Nandito po sa bahay, sir. Saan po, ma'am? Dito sa Quirino, Isabela po. Okay, tanong ko, ma'am, meron po ba kayong balak bumalik ng Singapore? Ay, ewan ko lang po kasi... Ay, Japan pala.
Hindi. Japan po, tama ba? Singapore po, sir. Singapore. Singapore. Okay, okay. Ewan ko po, sir, kasi pandemic pa ngayon. Hindi pa yata pwedeng bumalik ulit sa Singapore. So, as of now, wala kayong mga pinaprocess na papers sa putang Singapore. Tama po ba? Hello po? As of now, wala kayong pinaprocess na papers sa putang Singapore. Tama po ba? Wala pa po. Okay, ganito. No, last time nakatanggap kayo ng scholarship for Christine Joy. Tama? Hello? Hello po? Hello po? Wait. Yes po.